Bulan kita sekian lalu yo sabar. Kayo lang ang siyang mana? Wala. Serius. Yo. Sekian Apa? lalu Wala ka lang yung lima. yo Serius ba? Kita ba sa kanya? Spesial. Sa luwa. Alam mo luwa? Luwa. Luwa di ba Ikaw, doktor. Da, kung dalihan mo rin na kamari, ulang ito kamari. Dalihan mo rin. Kaya na dalam pa ko. Dati kong kaya, tumod dali. Dali na. Yung masisong na luwa. Hindi ko dyan dahil eh. Ano yan eh? Pa, awalan sa radyo, dahil pa.